Balak mong kumuha ng NBI Clearance na yung 2026 pero hindi mo alam kung paano magsimula? Sa video na ito, ituturo ko sa iyo step by step kung paano mag-register online, magbayad, kumuha ng appointment, at makuha ang iyong NBI Clearance ng mabilis at walang hassle. Ang NBI Clearance ay isang official document mula sa National Bureau of Investigation o NBI. Kadalasan itong requirement sa trabaho, passport application, travel, negosyo, at iba pang legal transactions. Bago ka kumuha ng NBI Clearance, siguraduhin handa ang iyong requirements. Kailangan mo ng valid ID tulad ng passport, UMID, PhilSys ID, driver's license, o voter's ID. Kung first-time applicant ka, kailangan mong gumawa ng online account. Unang step, pumunta sa official NBI Clearance website at gumawa ng account. Piliin kung new applicant o renewal. Ilagay ang iyong personal information gaya ng pangalan, birthday, email address, at mobile number. Siguraduhin tama lahat ng details para maiwasan ang problema sa appointment. Pagkatapos mag-register, piliin ang pinakamalapit na NBI branch sa inyong lugar. Pumili ng schedule at oras na available. Mas mabuting pumili ng weekday para mas mabilis at hindi masyadong mahaba ang pila. Kapag may appointment ka na, kailangan mo nang bayaran ang NBI clearance fee. Pwede kang magbayad gamit ang GCash, Maya, online banking, 7-Eleven, Bayad Center, o over-the-counter payment. Huwag kalimutan i-save ang reference number at payment receipt. Sa araw ng appointment, pumunta ng maaga sa napiling NBI branch. Dalhin ang iyong valid IDs at reference number. Sa branch, kukunan ka ng picture, fingerprints, at digital signature. Minsan, may tinatawag na hit. Ibig sabihin, may kapangalan kang may existing record, kaya kailangan pa itong i-verify. Kapag may hit ka, bibigyan ka ng return date para makuha ang iyong clearance. Huwag mag-alala dahil normal lang ito. Kapag okay na ang lahat, makukuha mo na ang iyong official NBI clearance. Siguraduhin tama ang spelling ng iyong pangalan at ibang impormasyon bago umalis. Para mas mabilis ang proseso, tandaan ang mga tips na ito. Number 1, mag-register online bago pumunta. Number 2, magdala ng extra valid ID. Number 3, dumating ng maaga. At number 4, double-check lahat ng impormasyon bago mag-submit. At ayan, ganyan lang kadali kumuha ng NBI clearance sa Pilipinas ngayong 2026. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share para makatulong din sa iba. And that's it guys, I finally got my NBI clearance. Make sure to click that subscribe button and the bell icon. See you on the next video.